Cool Cup. Okay, masaya ba kayo na nandito kami? Masaya ba? Parang hindi ah. Okay, para mas masaya, kailangang dalawa. So, eto, tatawagin ko ang aking partner ngayong hapon. Walang iba, kundi ang gwapong-gwapo, mabait, galante. Galante ba? At saka, talagang in the service of the Filipino. Public servant po itong kasama ko. Okay? Tinatawag namin siyang si Wadi dahil kagawad siya sa barangay. So, eto, ikinalulugod kong ipakilala sa inyo aking magiging partner ngayong hapon, Wadi Jan Bachiller! Magandang hapon po sa inyo lahat and welcome po sa Ako Cup, Camarines Norte, and ako nga pala si Jan Bachiller and ako rin po isang commentator, analyst dito sa ating magandang liga and masaya po kami dahil nandito na finally ang pinakakabang nating liga, ang Ako Cup, Camarines Norte. Ayan, kung nanonood kayo ng Ako Cup, pamilyar na kayo sa boses namin o sa boses niya. Kami po yung mga sumisigaw sa court. Iba pala, no? We're just exploring or kumbaga nag-venture kami sa ibang karir. Malay mo, maging regular host tayo ng mga program. Anyway, masaya po kami. Kung masaya kayo, masaya din po kami na nandito ngayon sa harap nyo para simulan na ang bakbakan ng mga galing na mga basketball players dito po sa inyong probinsya. Okay, so para mas festive yung vibes natin dito sa loob ng Basod Sports Complex, nandito po para mag-ingay ang Undergrounds Marching Band!
this afternoon. Yung mga VIP na kasama natin dito sa unahan. Dahil kung wala po sila, ay namamalamang wala din po tayo dito ngayong hapon na ito para umpisahan ang ating inaugural Ako Bicol Cup Camarines Norte. So kasama po natin dito ay of course ang ating Commissioner Lloyd Rivera, Ako Bicol Representative Kong Gil Bongalon. Ayan, palapakan naman po natin. Of course, we have your own Municipal Councilor, Jamboy? Jamboy Aiton. Ayan, sir. Nice to meet you. And of course, ang inyong mahal na mayor, ang ating mahal na mayor. Ayan. Mayor, ikaw na partner. Mayor Adrian. Dacoco. Ayan. Maraming salamat. And we will also acknowledge the presence of Maria Socorro Aspe, Miss Teen Universe Philippines 2022. Magandang hapon po, ma'am. Ayun, so thank you very much, partner John. Eto na, tawagin na natin. Ready na ba kayong masilayan ang lahat ng mga teams na magpa-participate sa Ako Bicol Cup Camarines Norte? Handa na! Alright, so sige, tawagin na natin. Eto per district and alphabetically arranged ito, ano? So, hindi ibig sabihin na nauna naming tinawag, pinapabura natin. Okay, so tawagin na natin from 1st District, ang koponan ng Kapalonga. Ayan, diretso tayo dito. Isunod ko na yung basod. Sunod dyan na lang. Okay. Ulitin natin. Sabi ko nga, alphabetically arranged. So mauuna ang kupunan ng Basud! Give it up for Basud!
wearing a red jersey ang mga taga-Basud. And syempre, hawak-hawak nila partner ang sapatos na binigay ng Ako Bicol Party List. Next in line is Team Kapalonga. Kapalonga donning the gray jerseys. And syempre hawak nila ang mga sapatos na bigay ng Ako Bicol Party List. So, pagkalagpagan natin yung Team Basud. And right now, nasa stage ang Kapalonga Team! Next is Team Diet. Sige, maraming salamat, Kapalonga. And good luck! Tawagin naman natin ang Team Diet! Ayan po ang Team Diet. Ayan po yung mga libreng basketball sneakers o sapatos na ipinamimigay ng Ako Bicol Cup sa bawat koponan. It has been a tradition magmula pa sa Ako Bicol Albay. Okay, maraming salamat. Daet! Next is Team Jose Panganiban. And give it up for Team Labo. Palakpakan po natin ang koponan ng Labo. Next in line, we welcome Team Mercedes. Ayan partner, napakaswerte ng ating mga players kasi hawak-hawak nila ang kanilang mga sapatos. Libre po yan, bigay sa atin ng Ako Bicol Party List. And syempre yung jerseys, libre din po yan.
Thank you so much, Mercedes. Next in line, tawagin natin ang kupunan ng Paracale. Ayan. Palakasan talaga. Okay. Team Paracale at ang kanilang photoshoot with our VIPs. Smile. Okay, maraming salamat, Team Paracale. Susunod, tawagin natin ang kuponan ng San Lorenzo Ruiz. Okay, smile. Ayan po ang kupunan ng San Lorenzo Ruiz. Palakpakan naman dyan. Tawagin na natin ang mga taga San Vicente. Ayan, in their black jersey, ang mga taga San Vicente. Ayan, kompleto na. Smile. Maraming salamat, San Vicente. Ito naman, di pa iiwan ang mga taga Santa Elena. Ayan po, in their purple jersey, ang mga taga Santa Elena. Palakpakan naman para sa Team Talisay. Siyempre kasama nila yung mga respective muses. At mamaya po, may tatanghalin na best muse. So kailangan yung mga muse ay talagang naka-poise. Alright? Once again, yan po ang Talisay. Naka-maroon. Ayan, donning their maroon jersey, ang Talisay. Eto na, last but not the least, give it up for Team Vincents! Eto, pink na pink, ang mga taga Vincents. Okay, palakpakan po natin ang Team Vincents at ang lahat ng mga participating teams ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte.
Yes, partner, ito yung mga 12 teams na maglalaban-laban sa ating first ever prestiyosong kampyonato ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Kaya good luck sa mga teams na maglaban-laban and enjoy the game. Okay. So maraming salamat po sa mga VIPs natin na siyempre nagkaroon ng magandang opportunity para makapagpa-photo op sa ating mga naglalakasang mga team partner. Nako, mukhang exciting na exciting. Yes, excited na talaga ako. And siyempre, partner, nandito tayo sa ating venue. Mapapanood tayo sa ating mga social media platforms. And yun na nga, this game is being televised, partner. So, dito natin may papakita ng mga taga Camarines Norte yung kanilang mga talent pagdating sa basketball. Oo, kaya eto, sabi mo nga na te-televise tayo. Kaya kayo dyan, laging nakasmile dapat ha. Kasi napapanood tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Rep Saldico Facebook page, sa Ako Bicol Party List Facebook page, and siyempre pa sa ating YouTube channel, ang Ako Bicol Cup YouTube channel. And let us take this opportunity na i-invite ang mga taga Camarines Norte na makisubscribe sa ating YouTube channel. Again, pasubscribe po sa Ako Bicol Cup sa YouTube. Alright? So, eto na. Talagang exciting na exciting ang ating program ngayong hapon. So, para tuloy-tuloy po tayo, ganyanyahan po natin yung mga audience natin na tumayo po tayo. Please stand up po yung mga audience natin and pakitanggal ang mga caps nyo, yung mga sombrero nyo for the Philippine National Anthem and the opening prayer. By the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life. Cannot live alone. Let me stay
Kaya po, maraming salamat sa ilang minuto na reverence na inyong ipinakita. Okay. Sige. Ipadagos na po ang excitement. Itong tatawagin namin, ay nako, kung involved kayo sa basketball, it's either you are a coach, you are an assistant coach, basta umiikot ka sa basketball, dapat kilala nyo tong taong ito. Di ba, partner? Yes, isa sa mga social media influencer o talagang malaking tulong sa mga kabataan when it comes to basketball. Okay, para po sa ating torch run, ikinalulugod po naming tawagin dito po sa Basod Sports Complex, walang iba, ang basketball sensation na si Coach Mavs! Coach Mavs ng Mavs Phenomenal Basketball. Ayan. Okay. Bigyan natin ng space si Coach Mavs para sa ating torch run. Ay nako, talagang partner, kilalang kilala si Coach Mavs ng Camarines Norte. Okay, maraming salamat Coach Mavs, and please join us here. Palakpakan naman natin from Mavs Phenomenal Basketball, Coach Maverick Bautista. And please join us here, Coach. Okay. So ayan, nako, talagang patuloy ang ating program. We're getting nearer sa kauna-unahang game natin sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Pero bago yan, tawagin muna natin ang mga teams, partner, na magpa-participate sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Okay, eto para malaman namin kung gaano kahanda ang mga teams, mag-hep-hep oray tayo. Okay lang ba? Hep-hep! Alright, hep-hep! Okay! Asan ang mga taga Kapalonga? Hep-hep! Alright, mga taga Jose Panganiban! Hep-hep! Mga taga Labo! Hep-hep! Woo! Malakasan! Okay, mga taga Paracale! Hep-hep! Alright, partner! Mga taga Santa Elena! Hep-hep! Woo! Asan ang mga taga Basud? Asan? Mga taga saan? And next is Team Diet. Ang susunod po, mga taga Mercedes! Hep-hep! Mercedes! Isa pa! Hep-hep! Yun! Okay, next one is mga taga San Lorenzo! Hep-hep! Mga nakaputi! Hep-hep! Alright! How about mga taga San Vicente? Hep-hep! Hep-hep! Alright, sige. Susunod na ang mga taga Talisay. Hep-hep! Hep-hep! Okay, finally, mga taga Vincents. Mga taga Vincents. Hep-hep! Hep-hep! Alright, so partner, ano sa pulso mo? Handa na ba sila? At sa tingin ko, partner, handa na sila. And meron tayong dalawang exciting games ngayong gabi. So pakaabangan natin yan. So for sure, this will be an exciting ball game. Okay, so para hindi na natin masyadong patagalin dahil alam ko, excited na kayo na matunghayan ang unang laban dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Tawagin ko na ang ating commissioner para mag-welcome sa atin. Okay, walang iba po kung ating Ako Bicol Cup Commissioner, Mr. Lloyd Rivera.
Good evening na ba? Good evening na po sa Indoga Boss. Malaki pong pasasalamat namin at ng sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico and kay Kong Jill Bongalon. And sa inyong lahat. Dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming paliga na Ako Bicol Cup, dahil magmula Albay, Camarines Sur at ngayon dito sa Cam Norte, para ihatid sa inyo ang kalidad ng mga laro at ang pinaka-importante is mabigyan tayo lahat ng chance na ipakita sa buong Pilipinas kung gaano kagaling ang mga Bicolano sa basketball. Maraming salamat sa mga local municipalities ng Camarines Norte at maraming salamat rin kay Mayor Adrian Daboco ng Basod sa pagpagamit ng kanilang court. I'm so grateful to be part of Ako Bicol Cup. Di ko na rin to papatagalin. Let's enjoy tonight's game. Okay, a big round of applause for our commissioner. Ako Bicol Cup Commissioner Lloyd Rivera. Palakpakan naman dyan! Mas palakpakan natin ang ating commissioner partner who is always on hand. Lagi simula sa Albay Leg and Camarines Sur, lagi nasa venue to watch games. And syempre, para i-lead ang ating team para sa magagandang laro. Tama, partner. Okay, eto naman. We're so thrilled to be here sa Basod Sports Complex. At hindi magiging posible yan kung hindi tayo pinahintulutan ng ating mahal na mayor, Honorable Adrian Daboco. Magbibigay din po siya sa atin ng message. Balakpakan natin si Mayor. Maraming salamat po. Welcome po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa Ako Bicol, sa pamumuno po ng ating Congressman Saldi, and syempre ang congressman po natin. Talagang pinuntahan pa ho dito sa Camarines Norte, dito sa bayan ng Basod, pumunta talaga ang ating Congressman Hill. Maraming salamat po. Isang orgulyo po, isang honor sa bayan ng Basod na dito po ninyo ginanap itong isa sa prestigious na liga sa buong Bicol Region. Kaya po kami bilang mga taga-Basod, tuwan-tuwa na makakakita kami na first hand dito sa aming bayan ng mga magagaling na player galing po sa iba't ibang munisipyo. At sana po sa ating mga manlalaro, ito po ay laro lang, may mananalo, may matatalo, pero pagtapos po nito, lahat po tayo, ang buong Cam Norte ang panalo dahil ang mananalo dito ay maglalaro para sa buong probinsya ng Camarines Norte sa Alba. Yan po ang pangako ni Congressman Hill sa atin. Kaya kung sino man po ang mananalo dito, gabos po kita, susuporta sa mga manggagana. Kaya po sa ating lahat, maraming salamat sa inyong pagpunta, sa panonood, pagsuporta sa Ako Bicol. Kaya wag na wag po natin kakalimutan syempre ang suporta natin dahil nagbibigay talaga maraming proyekto, hindi lang sa bayan ng Basod, sa lahat ng munisipyo sa Camarines Norte. Hindi ho tayo iniiwan ng Ako Bicol dito sa ating bayan. Maraming salamat po. Okay, Mayor, the feeling is mutual. Dahil kung ganun po kayo ka-excited, ganun din po kami sa Ako Bicol Cup, ka-excited para po mabigyan kayo dito ng napakagandang liga sa inyong lugar. So once again, palakpakan po natin, Mayor Adrian Daboco. Okay, hindi rin magtatapos ang programa natin kung hindi natin mapapakinggan ang message ng isa sa mga pinaka-importanteng tao sa aming grupo. Okay, magbibigay po siya ng mensahe para sa mga players and siyempre para sa ating lahat. Tawagin ko na, eto, matipuno, poging-pogi, millennial. Millennial, di kagaya ko na millennium. Okay, so hindi ko na patatagalin ang Ako Bicol Representative, Kong Jill Bongalon. Thank you, Kapa Morgan. Magandang gabi po sa lahat. Good evening po. Lalawigan ng Camarines Norte. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat on behalf of Congressman Zaldico. Kami po ay nagpapasalamat sa suporta na binigay po ng Provincial Government of Camarines Norte sa pangunguna po ni Governor Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutia. Palakpakan ho natin
ang suporta na binibigay po sa atin ngayon. And of course, sama ng ating bayan, ito pong munisipyo ng Basod, Camarines Norte. Palakpakan ho natin the Honorable Mayor Adrian Daboco, nandito po siya. And of course, kasama po ni Mayor si Councilor Jo Marie Aiton, palakpakan din ho natin. At yung mga guest din ho dito, papakilala ko lang, meron ho dito tayong Miss Teen Universe. Siya po ay sasali sa isang pageant na gaganapin po sa Colombia. Palakpakan ho natin, Miss Socorro Aspe. Tayo ka po. Ayan. So siya po ay taga Camarines Norte at ire-representa niya po ang Bicol Region sa isang international pageant competition. At palakpakan din natin, Coach Mabs, maraming salamat. And of course, Commissioner Lloyd Rivera, maraming salamat sa inyong pong patuloy na pag-aasikaso ng Ako Bicol Cup. Alam po ninyo, ito na po ang ating pangatlong probinsya na kung saan gaganapin ito pong Ako Bicol Cup. And we call this as the biggest basketball tournament in the entire Bicol region. Dahil kung alam lang po ninyo, ito lang po ang basketball tournament in the entire 6 provinces of the Bicol region na wala hong registration fee. Libre ang uniform, libre ang sapatos, original ng mga sapatos na yan. At yan po ang ating advokasya na dagdag na gusto pong idagdag ng Ako Bicol Party List, that we are into sports development and sports tourism. We wanted to give opportunity to our local or yun pong mga tinatawag natin ng mga homegrown players. And this will be a very big avenue sa lahat po ng ating mga manlalaro dahil nandito po ang karir nyo magsisimula sa Ako Bicol Cup. And nandito si Coach Mabs. Malay po ninyo, may scout kayo at mapasali po kayo sa team ni Coach Mabs. Anyway, gusto lang din ho namin na bigyan ng emphasis na ang mga Bicolano is a home of talented players when it comes to basketball. And that is why, para matulungan namin kayo na mapursuan yung dream in the pursuing of your dreams in the basketball career, ito na po ang stepping stone nyo para po makapaglaro at mabigyan ng tsansa sa mga professional basketball leagues doon po sa Metro Manila. And who knows, baka isa po sa inyo ang the next Jordan Clarkson ng ating pong bansa. So palakpakan ho natin. Maraming salamat sa 12 munisipyo at sa lahat ng mga participating teams na sumali po sa aming po basketball tournament. At gusto lang ho namin magbigay ng isang malaking good luck. At palakpakan ho natin silang lahat ngayon. At bago po magtapos, hilingin lang namin na sana yung pong top 3 teams na mananalo po dito sa basketball tournament ay magkakaroon pa ho tayo ng Champions League region-wide. At yung 6 na probinsya ay lalahok sa isang Champions League na kung saan yung top 3 teams ay makikipag-compete sa top 3 teams ng bawat 6 na probinsya ng Bicol Region. So aabangan pa natin ang mas malaking basketball tournament siguro by next year. At yan po ang ihahatid ng Ako Bicol Party List. So sa lahat, maraming salamat sa inyong suporta. Palakpakan ho natin ang ating mga sarili at mabuhay ang mga Bicolano. Maraming salamat po. Ayan! I'm sure mas naging inspired kayo. Hindi lang kayo ng mga players na nandito ngayon, kundi pati na rin yung mga hopefuls, yung mga maliliit pa na gusto ring makapunta sa kung saan kayo naroroon ngayon. I'm sure na-inspired sa message na yon ni Kong Jill Bongalon. Once again, palakpakan po natin, Kong Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. At syempre pa, pasalamatan natin Congressman Saldico, okay? Being the chair of Ako Bicol Party List. Syempre, wish niya na nandito siya ngayon. Pero because of, alam mo na, masyadong busy schedule. But hopefully, sa culminating natin dito sa Camarines Norte ay mapunta po dito at makasama natin ang ating mahal na congressman na si Saldico. Okay, so napakagandang mga balita ang ipinalita sa atin ng ating mahal na Congressman Kong Jill Bongalon. Okay, so right now,
isa ito sa mga inabangan nyo. Kanina lumabas na siya. But right now, maririnig natin siya para sa oath of sportsmanship. Ito po, tawagin po uli natin, Coach Mavs! Ayan, magandang araw po sa inyo. And actually, it's an honor na maimbitahan ako dito sa Ako Bicol. I've been hearing itong liga na to. One of my players naglalaro dito, kaya alam na alam ko itong liga na to past few months. And now I'm here, kaya I'm very honored and alam ko marami magaling sa Bicol. Kaya itong araw na to, I wish you all the best, guys. Galingan nyo. And before mag-start, gusto ko lang mag-share ng experience ko before ako napunta dito. 2010, I started training camp. And buong taon ng 2010, wala akong estudyante. Pero I just kept on training sa sarili ko. And I just believe na one day magkakaroon ako ng mga estudyante, may magtitiwala sa akin. So 2010, I just kept on training. Doon ako nakafocus. In 2011, nagkaroon ako ng 2 estudyante. Buong taon to I'm talking about the whole year. So 2 taon na ako nag-e-ensayo pero meron lang ako 2 estudyante. Pagdating ng 2013, yung 2 naging less than 10, almost 10, around 7 or 8 students. So 3 years na ako nandun sa path na pinili ko para sa sarili ko. Pero dun sa 3 years na yon, I could have sabihin sa sarili ko na ayoko na, tama na, masyado na matagal. Pero guys, this day I'm talking about patience. Pagdating ng 2014, that's when the time na biglang dumami yung estudyante ko. I don't know what happened. It's just purely consistency, hard work, tuloy-tuloy, walang patid, 4 na taon. After 4 years, dumami yung estudyante. And the years, 15, 16, 2017, nagtuloy-tuloy siya. So what I'm teaching you guys is, be patient. Kasi dito sa liga na to, some of you will get exposure, some of you will get the opportunity. Pero some of you, hindi pa ito yung liga na hinihintay nyo. Magkakaiba Iba yung timing. Pero if you just believe that your day will come, yung right timing para sa'yo mangyayari, you will give your very best, yung puso mo dun sa ginagawa mo, kahit hindi mo alam kung kailan yung result dadating. And I just wanna share sa inyo na kung maglalaro kayo dito sa Ako Bicol, itong liga na to, natatagal ng almost 2 months, guys, give your best. Kahit mabigyan ka ng 1 minute, 2 minutes, 5 minutes, 20 minutes, or the whole game, always give your best. Kasi hindi mo alam kung kailan darating yung tamang panahon para sa'yo. And, pag dumating yung timing na para sa'yo, binigyan ka na ng pagkakataon, pero nasanay ka na hindi ka mag-go all out, baka pag nandiyan na yung opportunity, ma-miss mo kasi hindi ready yung katawan mo, hindi ready yung mindset mo. Just always be ready because when you keep on working hard, when your hard work meets opportunity, guys, doon magsa-start lahat ng pangarap nyo. And dito sa liga na to, I want this na hindi lang siya maging katuwaan, kundi seryosohin nyo, hindi lang sa team training, if you can work on yourself separately, para sa sarili nyo, do it so that you can perform pagdating ng game day. And who knows, pagdating ng liga, isa ka sa makapag-perform and makilala ka sa ibang mga barangay, ibang mga lugar, and magamit mo yon sa basketball career mo. Most especially, alam ko marami dito nangangarap na maglaro professionally. So guys, just give your best, put your heart out every game, and be patient with the process. Maraming salamat po. Oath of sportsmanship, guys, before tayo mag-start. Raise your right hand. Please raise your right hand. Yes. I, Maverick Bautista of... Hello. I, of Ako Bicol, do hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the games, that I will respect all calls and decisions of the referees and game, and that I will act at all times as a true sportsman whose desire to win is only second to the love of the game in itself. I further solemnly declare that each game is a friendly contest, done in the spirit of camaraderie and the true friendship,
where we triumph as considerate victors or losers with grace and determined will to win. To all these ideals, I hereby pledge my wholehearted cooperation and full commitment. So help me God, and may God bless us all. Maraming salamat po. Yes, maraming salamat Coach Mav. And syempre, salamat sa pag-inspire, especially sa mga kabataan. Kasi partner, si Coach Mav talaga nagiging instrumento to, lalong-lalo na sa mga kabataan pagdating sa basketball. So, manood kayo ng mga vlogs si Coach Mav. Isa rin ako sa mga nanonood, partner. Oo, ikaw, suking-suki ka ni Coach Mams eh. Di ba? Coach, naglaro na ba kayo dito sa Camarines Norte? Hindi pa? Oo. Pabook na kayo. Paano ba? Okay, siguro mamaya kausapin natin si Coach Mabs kung paano sila i-invite para maglaro sa inyong mga basketball courts dito sa Camarines Norte. Once again, palakpakan po natin si Coach Mabs. Malayo din po ang binyahe niya papunta dito para makasama natin sa ating inaugural dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Okay. So, sabi natin kanina, partner, na yung mga muses nila, may tatanghalin. Lahat yan maganda, lahat mga sexy, lahat intelligent. Pero may tatanghalin pong best muse mamaya. Yes, best views talaga, marami. Napakagandang mga dilag na nagre-represent ng kanilang mga municipalities. So, abangan natin kung sino ang mapipili na best views. Oo, kaya dapat yung mga muse natin, lagi kayong nakapoise, ha? Any moment baka pumoko sa inyo yung camera, hindi kayo, wala kayo sa poise, di ba? Okay, so smile dyan, yung mga muses natin. Mamaya, isa sa inyo ang tatanghaling best news dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And again, partner, paalala lang natin na tayo yung napapanood online. Okay? Napapanood tayo sa Ako Bicol Online TV. Ano pang mga Facebook pages? Facebook page natin, Representative Saldico and Ako Bicol Online TV. And meron tayong partner TikTok na alam ko ang kapatid ng ating commissioner na si Ino Rivera na nagsusubscribe sa TikTok. Wow! Kaya magandang gabi po sa'yo. Okay, so kung mahilig kayo sa TikTok, ayan, paano ba? Magsusubscribe din. Pwede nila like yung TikTok page ng Ako Bicol Cup. And syempre partner, may nagtatanong sa atin na kung yung sapatos nga daw na sinabi ni Kong Chill, kung authentic yan. Opo, 100% original po yan. And bigay sa atin, handog sa atin ang Ako Bicol Party List. Walang entry fee and yung uniform libre din. So maglalaro ka na lang talaga, partner. Oo, yan talaga yung tradisyon natin. Sinimula natin sa Albay, kaya nga maingay na maingay dahil imagine, ilang teams yun sa Albay, mga 18 teams. Lahat libre yung sapatos. At nako ha, yung sapatos na mga yan ay talagang legit po yan. Ha? Huwag kayong makikinig sa mga baka mayroong magsabi na alam mo na, pero we're proud to say na yung mga sapatos po na ipinamimigay namin para gamitin nyo sa paglalaro ay legit na legit 100%. Okay? And ganda nung jersey ngayon, ano? Libre din po yan. And Oo. isa sa mga exciting part na mangyayari is yung top 3 teams or 4 teams ata ng each province ay maglalaban-laban sa ating Champions League. So, Battle of the Champions ang mangyayari. So, tingnan natin, grabe yung excitement and yung competitiveness pagdating dito sa Ako Bicol Cup. Dito sa Camarines Norte. Okay. Gusto niyo na bang makita? Gusto niyo nang makasama si Jackie Gonzaga? Gusto niyo na ba? Ako, parang ayaw niyo pa. Okay. Alam namin na isa siya sa mga inaabangan nyo ngayong hapon na to. Pero pabitin muna ng konti. Pabitin muna. Okay. Mamaya po, makakasama natin siya for sure. Pero right now, we invite everyone na manood ng ating unang game. Ano yung maglalaban mamaya? Labo and... Saan ba yung lista natin? Okay. Game, alam ko, Santa Elena versus Paracale. I guess so, pakaabangan natin yan for sure. Magagandang mga games ang hatid sa atin dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Norte. Siyempre headed by Congressman Saldico and
Ako Bicol Party List, and si Kong Jill Bongalon who is in the building right now. And maraming salamat, and pakisubscribe talaga ng ating YouTube channel kasi mapapanood nyo yung mga previous games natin doon sa Albay Leg, Camarines Sur Leg, and syempre yung mga games dito sa Camarines Norte, mapapanood nyo sa ating YouTube channel. Opo. Okay, so again, abangan natin mamaya yung laban ng Labo at Panganiban sa ating double header ngayong gabi. At yung last game natin, Paracali versus Santa Elena. It's going to be an exciting ball game, partner. Sigurado ako niyan. Dahil unang laro, excited yung mga players na makasungkit na unang panalo. Di ba? Yes, dito sa ating napakagandang court, talaga newly renovated, gandang pintura. And I guess meron na tayong cue na nandyan na ating guest. Partner, introduce mo na. Okay, bago ang bakbakan sa hardcourt, eto na muna ang inyong inaabangan, si Ate Girl Jackie Gonzaga! Isang masigabong palakpakan dyan! She's alright, that girl's alright with me. Yeah. Hey girl, I can lick it, I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them little tricks and keep the dick up inside it. You can smack it, you can grip it, you can go down and kiss it. And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He want it. One thing about me, I'm the baddest alive. He know the prettiest bitch didn't come until I arrive. I don't let bitches get to me, I fuck they man if they try. I got a princess face, a killer body, samurai mind. And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He want it. Je veux que tu wine, wine, Asian beauty, wine, wine, bad girl como tú, wine, wine, allez, allez, wine, wine. Je veux que tu wine, wine, Asian beauty, wine, wine, bad girl como tú, wine, wine, allez, allez, wine, wine. Let go. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. So pretty, 내 목소리가 만든 가슴 머리 따라 하기 too slow. 내 손을 확실하게 자신감하네 강해 뻔뻔 당당하게 원한다 해도 can't touch this. Can't touch this. 눈빛은 지릿지릿 심장을 겁노래 라르다
madilim na pala sa labas. Magandang gabi sa inyong lahat! Grabe, gising na gising pa rin. Eto ba, may mga pambato ba kayo dito? Sa tingin niyo, sino ba ang malakas na team? Ha? Sino doon yung malakas na team? Basud, Kapalongga, Daet. Eto, anong nakalagay? Jose Panganiban, Labo. Labo pala kayo eh, Labo. Or Mercedes. Isigaw nyo na yung pambato nyong team. Oh, sasabihin ko yung team tapos palakpakan na may kasamang hiyawan para sa Basud. Hoy, dami. Para sa Kapalongga. Uy, oh, yeah, ganyan, di ba? Dapat ganun. Para sa Daet. Para sa Jose Panganiban. Oh! Para sa Labo. Sa Mercedes. Ayan. Dahil dyan, kasi syempre, nagpakita ako ng talent. Gusto ko magpakita din kayo ng talent. Wait lang, pahinaan natin yung tugtog. Ayan, ayan. Hello, hello, hello. Malinaw na ba ako? Hala. Uy, huwag kayong umuwi. Huwag niyo akong iwan. Pati ba naman kayo iwan? Hala na. Mga sir, paano ba yan? Yung mga bata niyo gusto na umuwi. Hindi. Siyempre, malalakas tong mga team na to, mga team player. Ay, marami pa dun sa likod. Meron pa pa. Parakalye? Parakale? Parakale? O, para sa team Parakale! Team San Lorenzo Ruiz! Cheer nyo na yung sarili nyo para sa Team San Lorenzo Ruiz! Woo! Sa San Vicente! Yeah! At syempre, Santa Elena! Eh! Syempre, hindi magpapahuli ang Talisay Team! Woo! At ang Team Vincent! O, selfie. Sorry, kuya. Ang bangis, ang bilis. Thank you. Ayan. Siyempre, nasan ba? Sino sa tingin nyo ang may pinakamagagaling na team player? Taas ang kamay, mag-ingay! Sa anong team? Anong team? Basud. Ano pa? Tatlong teams. Kapalongga. Oh, eto na. Ha? Magaling ka din? Sige nga, halika nga dito. Wala pala kayo eh. Mahina kayo. Ito daw yung magaling. Oh. Halika, kuya. Ano, kuya? Sunduin ba kita? Gusto mo sunduin kita? Sunduin na kita. Ayan. Andito na yun. Lupit mo, kuya. Ang galing mo. Ah, ito? Halika. Galing ka, ah. Sino pa? Sino pa?
syempre nasa basud tayo. Nasa yung pambato ng basud. Ikaw? Oh, halika. Ang tangkad mo naman, kuya. Oh, dito na. Nasaan yung mga kasama ko dyan? Halika dito, kuya. Grabe to. Ayan, hi! Ikaw ay galing sa Team Basud. Team Basud, represent! Yes. Yes. Hi, what's your name? George po. Ha? George. George, eh bakit Brett yung nasa likod? Pangalan po, George. Pangalan. Ha? Pangalan niya, ayun na yung Brett. Pelyado. Ah, apelido. Sorry. Sorry, George. George, ilang taon ka na, George? Bakit kayo tumatawa? George, ilang taon ka na? 18 po. 18. George, tinutulak ka nila. Ikaw ba yung pambato ng Team Basud? Hindi po, ayun po. Sino? Nakapit po ang cellphone. Gumagamit ng Eh, bakit ikaw yung tinulak? Baka alam nilang magaling ka, may potential ka. Yeah! Fist bump mo naman ako. Grabe. Grabe siya talaga. Inapir. Oh, apir. Yes. Eto, may tanong ako sa'yo. Ikaw ba yung klase ng team player na walang inuurungan? Patay. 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 Ano, ikaw ba yon? Oh, paano? Paano yung opo? Opo. Angas ka lang. Opo. May jowa ka ba, George? Meron po. Oh, nandito ba yung jowa mo? Nandito ba? Eh, bakit ka nahihiya? Nasaan ba? May jowa ka? Meron po, meron. Nasaan? Nanonood po ato. Nanonood po ata ikaw naman, George. Dito ba? O, i-shoutout mo na yung jowa mo. Dali. Kinikilig si George, pero syempre, George, nanonood yung jowa mo. Ipapakita mo bang wala kang inaatrasan? Matapang na matapang. Apo. Ah, para sa jowa niya, shoutout sa'yo. Nasaan yung jowa niya? Naku, curious naman ako. Ay! Hi, kuya. Kuya, ano pong pangalan mo? Jonadel Cardil po. Ha? Jonadel Cardil. Jonadel. Jonadel. Anong nickname? Ha? Ano tawag sa'yo ng tropa mo? Ano? Ha? Darling? Wendell? Warden? Warden? Ilika dito, Warden. Mabangis pala to si Warden eh. Bakit? Siyempre, Warden. Mabangis yun. Kayo talaga. Warden, ilang taon ka na ba, Warden? 25. 25. Warden, si George kanina may jowa. Ikaw ba may jowa ka? Wala. Single na single! Ah, single na single ka, Warden. Pero eto, may tanong ako sa'yo. Warden, ikaw ba yung klase ng lalaki na walang inuurungan? Maybe. Maybe. Yung klase ng lalaking walang inaatrasan. Pwede. Lahat laban na laban, ganon? Oo. Oo, aasahan ko yan, Warden, ha? Promise. Ano yan, una? I'll try my best. Sorry, ulitin mo para sa kanila. Ano yan, Warden? Susubukan ko. Ay, hindi ba tuloy? Kasi di kayo nakikinig sa kanya. Sabi niya, I'll try my best. Asahan ka na, Warden. Eto na! Oh, yes. Jose Panganiban Team. Ano pangalan mo, kuya? Rex po. Rex? Ba't parang lahat ng tao dito, Rex yung pangalan? Parang naririnig ko dun. Rex. Puro ganon. Totoo yun, pangalan mo yung Rex? Rex Tabornal. Ha? Rex Tabornal. Oh, yeah. Rex, ikaw ba? Ilan taong ka na? 21 po. 21, may jowa? Meron po. Nasaan? Nanonood po ata sa live.
Sa live. Ay, wala siya dito. O, shoutout mo yung jowa mo. Shoutout po sa girlfriend ko. Yeah! O, eto, since nanonood yung jowa mo sa live, ikaw ba wala ka ding inuurungan? Wala po, pasok kung pasok. Ah! Oo, syempre, basketball. Wala talaga urungan. Titira mo ng ganun, dapat. Tira ng tira. Oo, ganun. Ang galing mo, idol kita, ang bangis mo. Mas mabangis ka kay Warden. Pero ayan, aasahan ko yung mga galing nyo. Madaling-madali lang naman yung gagawin natin. Kuya Warden, hala, nasan yung isa? Hoy, George, ano na? Nanonood na yung jowa mo, George, tapos nangiiwan ka. Bakit? George, nanonood yung jowa mo. Pakita mong ano talaga. Panlaban ka. Okay lang, huwag kang mahiya. Tayo-tayo lang to, walang makakaalam. Ayan na, madaling-madali lang yung gagawin natin. O, babahan nyo muna to. Pwede nyo namang ibaba to. Yan. Kuya, ikaw, gusto mo, tago ko muna? Ang panyo, sa ikaw na lang. Okay. Madali lang itong gagawin natin. Yung gagawin ko, bibigyan ko kayo ng chance gawin yun isa-isa. Okay? Okay. Eto lang yan. Very simple. Kuya, pa-play. Make your body wine like me. You will never find someone like me. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it so real. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a funky ride. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it so real. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a funky ride. Hey! Oh, nangyari. Ba't parang nalugi kayo? Siyempre, simulan natin dito sa pambato ng basud, ha? Ikaw marunong sumayaw. Marunong ka naman maglaro, kayang-kaya mo yan. Ano yan? Ate pa, marunong sumayaw. Huwag ka mag-alala, sasamahan ka namin. Halika, andyan yung jowa mo. Nasaan ba yung jowa mo? Yung taas yung kamay ng jowa. Wala? O sige, wag na nga. So, aligali na dito. Magsayaw ka na. Mapapanood niya rin to. Ha? Ikaw marunong magsayaw. Kaya mo yan. Sasabayan ka namin. Hindi ikaw, syempre. Nasaan ba tayo na yan? Nasa Basud Sports Complex. Sino ang pambato ng Basud? Si George. Hey, let's go. Wag ka. George, ba't mo naman ako inaaway, George? Nakikita ng tao, inaaway mo ako. Ganito lang yan. I wanna boom, bam, bam, you throw it back. Ganon. Tapos, palo, palo, palo. O, eto, favorite. O, tingnan mo, pakinggan mo to. Favorite ng basketball player. Sundot, sundot, ikot. Cross open, cross open. O, andali lang, 2 beses. Diba? Ang saya. Diba, George? O, game. Ulit. 5, 6, 7, 8. I wanna boom, bam, bam, and throw it back. Palo, palo, palo. Sundot, sundot. Ikot. Cross open, cross open. Uulit lang yun. Sabi ko sa'yo eh. Halika na. Hindi, ikaw muna, Georgie. Kayang-kaya mo yan. Sasabayan ka namin. Kuya, pa-play. Let's go, George. George, ano George? George, pagsubok lang yan. Malalagpasan mo din yan. Halika na. Give it up for George! Oh, ano. O, sige na nga. Baka umiyak ka, baka. Sige na nga. Thank you, George, ha. Galingan mo. Salamat. Kuya! Kuya Warden! Kuya Warden, iniwan tayo ni George. Ano masasabi mo? Ha? Na? Ano masasabi mo? Ayaw niya. Bibiguin mo din ba ako, Kuya Warden? Dapat para-parehas. Dapat palaban. Walang inaatasan, walang inuurungan. Serbisyong totoo lamang. Ganon.
O, pakitaan mo yun, Kuya Warden, no? Hindi ko best player eh. Gusto mo siya muna? Para matuto ka, o sige. Oh? Ha? Hindi, nakita ko yung confidence mo. Grabe, ganyan ka lang. Nung tinuro ka ni Kuya Warden, sabi mo, siya muna. Ganun ka, nakita ko ang pogi mo dun sa ganun. Liga na sa'yo na tayo, dali. Kuya, pa-play. Turuan mo na ka. Wait lang. Madali lang to ganyan lang. Dapat yung throw it back mo, umaangat Gumaganon. Kapit ka dito, gaganon. Tapos, yan. Tapos, palo. Apat yun. Ganda. Tapos, sundot. Tapos ikot. Cross open. Ang dali, di ba? Madali lang. Okay. Kuya, pa-play. Let's go, Rex! Galing mo. Dito. Hindi ka pa aalis. Dito ka lang. Huwag mo naman Kuya Warden. Kuya Warden, pinauna ko na si Rex. Nakita mo yon, ang galing, di ba? Ikaw din, kayang-kaya mo yon. Isa-isay natin or kaya mo na? Sige na, sabay na lang. Sabay na, game na. Huli ka na. Kuya, pa-play. Let's go, Kuya Warden. Oh, yeah! Sundot! Cross open agad, Kuya! Oh, yeah! Sundot! Yeah! Di ka pa alis. Siyempre, dito muna tayo. Halika dito, Rex. Siyempre, magsasabay-sabay. Grabe si Rex. Chill niya, chill. Nakita niyo mukha niya. Yan talaga siya. Rex, game na. Sabay-sabay. Sabay po sila in 3, 2, 1! Make your body wine like me. You will never find someone like me. I wanna boom bang bang with your body, we gonna rock it up before we take it so real. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a funky ride. I wanna boom bang bang with your body, we gonna rock it up before we take it so real. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a funky ride. Siyempre, wait lang, uy. Ano? Ba't niyo ako iniiwan? Lagi kayo nang iiwan. Siyempre, hindi naman pwede ganun-ganun lang. Magkakaalaman tayo kung sino talagang pinakamagaling. Kayo ang magdedesisyon. Palakpakan lang na may kasamang hiyawan. Palakasan, okay? Huy, hello po. Tao po, may yelo po. Okay? Okay. Ay, kuya, sino ba yan? May nag-text? Ha? Wala. Okay, palakpakan na may kasamang hiyawan para kay Kuya Warden! Dami mong tropa, kuya. Galing mo. At syempre, para naman kay Rex! Paano yan? Sa tingin mo, sinong panalo? Siya, ulitin natin. Halika dito. Palaka. Dito, halika kuya naman. Okay, para kay Rex! Para kay Kuya Warden! Ayan. Kuya Warden, dyan ka lang. May premyo kami sa'yo. Thank you, Rex, for being... Thank you. Ayan. Kuya Jen, ikaw nga yung panalo. Siyempre, may bibigay kami sa'yo. Eto, may jersey kasi ako, Kuya Warden. Pinabanguhan ko to kung anong amoy ko, eto, amoy din niya. Gusto mo suot ko muna? Suot ko muna? Yan. Okay sa'yo yan, Kuya. Picture tayo na suot ko, tapos mamaya picture tayo suot mo. Ay, ano, no?
kasha. Hindi kasha? Oh, sige. Hawak mo na lang. Kunin mo na. Kuya, pinabanguhan ko to kung anong pabango ko yun yung nilagay ko. Pero hawakan mo muna. May lalagay lang ako. Thank you so much, Kuya Warden! Uy, Kuya, walang yaka? Ayaw mo sa... Thank you so much! Thank you, Basun! Sana po mag-enjoy kayo. Yung mga players, galingan nyo. Sa inyo ako. Thank you! Good evening! Ohoy! Ayan! Ate girl, Jackie Gonzaga! Ay nako, kung hindi kayo natuwa, hindi kayo napasaya, ewan ko na lang, siguro dapat magpatingin na kayo sa albularyo. Masaya ba kayo? Camarines Norte! Alright, masaya din po kami. And once again, palakpakan natin si Ate girl, Jackie Gonzaga! Palakpakan natin, partner, and we would like to acknowledge the presence of Police Lieutenant Colonel Julius Bernados, Deputy Provincial Director of Camarines Norte Provincial Police Office. Magandang gabi po sa inyo, sir. Okay, maraming salamat po. Okay, and right now, eto, may isa pang sasaya, mas magiging masaya, dahil siya po ang tatanghaling Best Muse dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte Inauguration. Okay, yung mga kasama na yung Muse, eto na. Tatawagin na po natin kung sino ang Best Muse ayon sa ating mga hurado. Yes, partner, Okay. meron tayong, ano yan, tawag dito? Certificate. Cert of recognition para sa Award. ating BSU, sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Okay. So yung Best Muse ay makakatanggap po ng certificate. Okay, syempre galing ito kay Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Okay. Asan ang Muse ng Basud? Muse ng Basud! Kapalonga! Dahil, nandiyan pa ba? Ayan, yung mga taga Jose Panganiban, nandito pa. Mga taga Labo, nandito pa yung Muse nila. Mga taga Mercedes, mga taga San Vicente, mga taga Paracale. Sino ba ba? Mga taga Santa Elena and mga taga Talisay, mga taga Vincents. Maraming salamat po sa mga Muses na lumahok sa atin. Pero, ang itinanghal po na Best Muse para sa gabing ito ay walang iba kundi ang Muse ng Team Labo! Congratulations sa Wonderful. sa Team Labo. Pwede kong umakyat sa stage para sa picture taking. Pa-escort na lang. And yan na ho. Escort nyo naman, uy! Sama. Huwag niyo pabayaan, Muse nyo! Sama. Ooh. Napakagandang Muse sa Labo. So congratulations, Miss Labo. Anong pangalan? Karen po. Darian? Karen po. Okay, so congratulations. Sino bang nagaya sa'yo na maging Muse ng inyong koponan? Yung coach po namin, tas si Tito Roy Tenorio po ng Labo. Hindi ka naman pinilit? Hindi ka naman pinilit? Medyo po. Medyo. Ay, sumasali ka ba sa mga beauty contest? Medyo po. Medyo din. So, inaasahan mo ba na ikaw yung tatanghaling Best Muse ngayong gabi? Hindi naman po. Slight lang. Pero may feeling ka ng slight. Okay, once again, congratulations sa'yo.
Dahil dyan, ito yung certificate mo at meron kang 5,000 pesos hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Siyempre, sa tulong na din po ni Congressman Jill Bongalon. 2, 3, 4, 5. Palakpakan natin! Muse Narlamo as our best news dito po sa ating opening ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Congratulations once again. Okay, you're welcome. Sige. Partner, eto na, ang pinakabang natin. Malapit na mag-umpisa ang mga laro. So partner, stay tuned lang tayo and upo lang tayo dahil exciting games will be ahead for sure. Kaya abangan natin. Ayan, alas 7 na. Nakaschedule na tayo para sa ating first game. So, tawagin na natin uli si Congressman Jill Bongalon to announce the start of the Ako Bicol Cup Camarines Norte. Hey, thank you. Once again, good evening. Alam ko, excited na ho lahat. And with that, I hereby declare Ako Bicol Cup Camarines Norte leg officially open. Palakpakan ho natin. Palakpakan naman dyan! Maraming salamat, Kong Jill Bongalon! Woo! Good luck sa lahat ng mga teams! And maraming salamat sa lahat nagpunta para ma-witness ang ating opening. And susunod po, may laro po. And for the meantime, magpapaalam muna kami ng aking partner dahil sa TV naman tayo magkita-kita, partner. Oo, we'll be right back mamaya para i-cover ang unang 2 games ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yes, we will be covering the games sa ating live. And maraming salamat. Ako ulit si Wadi John Bachiller kasama aking partner na si Kuya Alex Padronio. Maraming thank you! Maraming salamat po.